Metong karing meging laman din por merong State of the Nation address o sona ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. ing planong pasikan na ng production ng sektor na ng agrikultura kapamilatahan ng mayayaliwang programa ang pong ayuda. Ang mga pautang at financial assistance sa mga magbubukid at mangingisda ay magiging institusyon at patakaran ng aking administrasyon. Atin palalawakin ang mga palaisdaan, babuyan at manukan. Lahat ng ito gagamitan ng siyensya para tumaas ang produksyong agrikultural. Pasibayo yung mamiyaulat ka rin Pilipino yung presidente kin daratang 24 ning Hulyo. Pauliniti, pigsadyano ng CLTV 36 News rin kabalenta mong manasan, bang pakibaluan ng karelang sitwasyon at nasa aking administrasyong Marcos. Metong ka rin kaya kaming akasabi ing 57 anyos ay in Ernesto Manlilig ng Balaning sa Smuan. Sakit kayo pimpulin pong ito. Teka, ala nang makaingasang kin danong. Tutuna po ni tanay kayo, makipaning mga kami mga place na nating karening place na nating mikibandi ka rin, sir. Magi-awad kami mga karata piso brando. Tanay kayo, manikwa kaming panyaliming abyas. Kanyang po. Kwento ng Tatang Ernesto, kapit na kanuning apataralan na kayang panakitang King Aldoldo, ing binaras mo king gasolina ning kayang bangka. Itapit po, ano ba, ngayon yung kuruto, nung sa 80 yaman, nung 70 yaman, miras kayo po ka rin mga 2 litro na ning kuruto. Kanya po dapat magdala kami, 4 litro. Patitam kayo kami panuli. Magbakal na kayo po kanitang pamangan, minasi, ang pong kayo kaming inuman. Ing 62 anyos si Domingo Luna naman, bistaman 50 years niya kanong manima, eya pabitasang may kasariling bangka. Nung eka naman namdam mo makisake, eya ka makapanasan. Kaya naman imbes na auli ng buwing kayang panakitan, mamayaran niya pang gasolina ang mamaya porsyento para king bangkay Tatay Domingo. Ban kanong may labas ding pamilya ng Tatang Domingo ang pong Ernesto, maralas lalamong manulam delata rin karelang pamilya. Maragulya pong epekto, nung bawe po, bisa kami saling sardinas kini. Nung alba, kisipes na po ata kanitang malating sardinas sa to. Nung reta pong anak, wanam lo, sali ko mga 4 siguro, 5, bakit kayo? May sapat kayo kami ito. Minsan ngayon, enak pong makakai, uling pamisa-misa na ako pong magubro. Minsan rena po nga po, wala na pong kayo. Adwala mo rin Tatang Domingo ang pong Tatang Ernesto karing kabalentamang manasa na magkasakit. Kaya naman nasa dakano at damdaman king kaduang sona ng Presidente Marcos in konkretong plano para rin karelang sektor. Sana po di na kaming masating kahit kayo ni sir. Asista na di na kayo pong panyaliming gamit. Para di kami naman, na kayo masaging gobyerno nung di na kaming final assistant kayo kami. Nakapanganasan kayo takil dagat. Makapangabiyahe na rin kayo kaming pamilya, sir. Basikin datos ng Philippine Statistics Authority para king Banuang 2021, lultope kakalulula ding manasan ang pong Hortelano kitiking Pilipinas. Miras king 30.6% in poverty incidence karing fisher folk sector, kabang 30% naman karing farm workers. Ang poverty incidence in proportion na rin pamilya o individual nating per capita income and expenditure ang mas mababa king per capita poverty threshold in total population. Samantala, miras naman king 156.6 billion pesos in 2023 budget in Department of Agriculture penimuna ng Presidente Marcos Jr. JM De Jesus, CLTV 36 News.